Good morning. Good morning mga ka-dragon. Welcome to my channel, Ren Simo Vlog. Ayun mga ka-dragon, gagawa tayo ng gulay repolyo with egg. Itlog ang halo natin mga ka-dragon. Itlog. Let's go. Ibahin mo natin ito mga ka-dragon. Unang step, ihalo natin ito ka-dragon. Shout out pala dyan sa Bantayan Island, mga anak ko dyan, family ko, Ilustrasimo family, Escanti family, Ilbuina family, tsaka shout out din sa Surigao, mga katropa ko dyan. Ingat po kayo dyan par. Masarap to mga ka-dragon, maraming kamatis. Maraming salamat sa mga viewers ko dyan, mga subscriber ko, walang sawang sumuporta sa akin. Maraming salamat po sa inyo. Mga dragon, pagawin na natin ito. Kamatis mga ka-dragon. Ito mga 5 seconds mga ka-dragon. Iwain natin ito mga ka-dragon. Ituloy natin.
Kumakat ka ka. 5 seconds. Ito na mga ka-dragon. Ito na. Kulay. Purple yung mga ka-dragon. Abangan nyo po next vlog ko mga ka-dragon. Maraming salamat po.